Ayan, isang magandang gabi po sa ating lahat, isang malusog na gabi sa lahat ng mga nanonood ngayon po dito po sa ating maikling palatuntunan, no? Maliit na palatuntunan lamang po ito. This is your OKIDOC with Dr. Dex Makalental, powered by Ask Doc Dex. This is your weekly habit, no? Tuwing gabi ng Biyernes at maghatid po tayo sa inyo ng kaunting kaalaman patungkol po sa inyong mga kalusugan. Comment down below kung saan po kayo nagmumula ngayon at kung saan po kayo, kung ano yung pinapanood mo ngayon, kung saan kayo platform nanonood ngayon. Are you on YouTube? Are you on Facebook? Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan, no? Kung nasaan man po kayo ngayon naroroon. No? Magandang gabi po sa inyong lahat. Again, this is Dr. Dex Makalental. Sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan. Ngayong gabi po, no, tatalakayin po natin ay ang patungkol po sa tinatawag natin na diabetes. No, marami ang misinformed patungkol po dito sa topic na ito. Kaya naman minabuti po natin na magbigay ng kaunting kaalaman patungkol po sa topic na ito. Magandang gabi po sa ating lahat. Kung nasan man po kayo nanonood ngayon, sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan. Comment down below bago po tayo magsimula. Okay, bago po tayo magsimula, magbigilan muna tayo ng kaunting introduction po. Ayan, magandang gabi po ulit sa inyong lahat, no? Magandang gabi po sa inyong lahat. Patungkol po sa diabetes ang ating pag-uusapan ngayong gabi dahil nga medyo mukhang marami ang misinformed patungkol po dito po sa topic na ito, no? So, pag-usapan lang natin maiksi lang, no? Kung ano nga ba yung nangyayari sa diabetes, no? Mag-add lang ako ng konti dito. Makikita niyo po dito, diabetes. Siguro maririnig din niyo kapag sinabi nating diabetes, yung salitang sugar. Laging equated yan, laging kasama sa salitang yan ay patungkol sa asukal, no? Kaya naman alamin natin ano nga ba yung ibig sabihin ng mga salitang diabetes at mellitus, no? Galing yan sa mga salitang Griego at Latin na ang ibig sabihin, yung diabetes ibig sabihin yan in passing of, ibig sabihin tumadaan. Yun yung ibig sabihin ng diabetes. Yung mellitus ibig sabihin yan sweet, so ibig sabihin in passing of the sweet or dumadaan or lumalabas lamang na sweet, no? So kaya naman yun pong ating mga kapatid na nagkakaroon po ng diabetes, no? Sila po ay kadalasan ay napapansin din natin, nirereklamo din nila na bakit kaya yung ihi nila ay medyo nagiging yung ihi nila medyo nagkakaroon sila ng nilalanggam yung kanilang mga ihi. This is because yun pong diabetes niya, ang ibig sabihin dito ay in passing of the sweet. At minsan, sila po ay nagkakaroon po sila ng tinatawag na paglalabas po noong inyong mga sugar. Kaya yung minsan kapag nagpa-urinalysis kayo, makikita ninyo sa mga pasyenteng diabetiko, sa mga pasyente natin pong diabetiko, makikita ninyo minsan yun pong inyong urine, no? Meron pong plus ng glucose. No? Kaya po yan, yun po ay dahil nga sa diabetes, you pass out some sweetness. No, yun yung katotohanan dyan. Yan po yung ibig sabihin yan. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. No? Konting shoutout lang muna po tayo sa ating mga followers mula po sa YouTube. Si Saddam Davao, gandang gabi from Olonga po. Yan, matatakaw daw kasi sabi ni Angelo Valentin. Hi Jenny, good evening din po. Jemry Jamili. Sky Magsanok, magandang gabi. Good evening din po. Amor Conde, good evening. Watching from KSA, type 2 diabetic 3 months ago. So, pag-aralan po natin ano nga ba yung nangyayari sa diabetes. So, ang tanong natin, kadalasan bakit nga ba nagkakaroon ng diabetes? No? Usually, lagi sinasabi, tumataas yung asukal, no? Pero, tapos nagkakaroon sila ng mga sintomas. Ito yung mga sintomas sila, yung polyuria, polydipsia, polyphagia,
weight loss. Mamaya isa-isahin natin kung ano nga ba yung ibig sabihin ng salita na yan, ng mga salita na yan. Pero ngayon, pag-usapan din natin kung pag-usapan din po natin yun pong mga nangyayari din sa diabetes, no? So, para maintindihan nyo, meron akong pinrepare na konting infographic dito. So, ako po yung gumawa nito. So, kapag ang tao kumain, kapag po yung tao kumakain, so kumain siya kahit anong kainin niya, tapos kunwari may carbohydrates. Ang kwento niyan, yung carbohydrates magiging glucose. Okay? Pero sa normal na tao muna tayo para mas maintindihan po ninyo yung nangyayari sa pasyenteng diabetiko. Sa normal na tao, yung pancreas, isisikret siya ng insulin. Okay? Gagawa siya ng insulin. Tapos yung insulin para siyang susi na bubuksan niyo yung susian dito pong inyong mga pinto, dito po sa inyong mga cells para makapasok po yung glucose sa cells at makagawa siya ng function niya. So ano yung function niya? Makapaggawa po ng enerhiya. So papasok dito po kaya papasok sila dito, kaya yung inyong glucose sa inyong dugo, medyo normal levels lang sila. Okay? So ganun po yung nangyayari. Meron tayong ilang klase ng diabetes, type 1 at saka type 2 diabetes. Meron tayong gestational diabetes at meron din po tayo na tinatawag natin na yung secondary diabetes o mga diabetes na dulot po ng iba't ibang klase ng mga sakit tulad ng may problema tayo sa hormones, kunwari mga Cushing syndrome. Minsan meron din tayong problema sa thyroid. So yan po yung nangyayari dyan. So ang kwento, kunwari type 1 diabetes, no? So ganun pa rin, kakain tapos yung carbohydrates will turn to glucose. So, sa pasyente na mayroong type 1 diabetes, no, dapat matitrigger sana yung pancreas to release insulin. However, wala pong nagagawang insulin, no? Walang insulin production dito. Kaya naman ang nangyayari ay tumataas yung blood sugar. Kasi nga hindi po nakakapasok sa blood dito po sa ating cells yung ating mga asukal. Kaya nananatili sila sa inyong bloodstream. So bloodstream sugar, glucose in the bloodstream. Sa type 2 diabetes naman, iba naman yung nangyayari. So sa type 2 diabetes, yun pong insulin, nagagawa siya ng pancreas natin, pero hindi ngayon nakakapasok dito po sa ating mga susian. Ang nangyayari, nasisira po yung mga susian na yan. So the insulin receptors are destroyed by inflammation o pamamaga. At nangyayari ay syempre, hindi nga makakapasok sa ating cells. Kaya naman, nagkakaroon po tayo ng increase sa ating blood sugar. Yun actually ang nangyayari lamang po sa mga pasyenteng may diabetes. Pero kaya hindi magagawa nung ating mga hindi po nagagawa nung ating mga hindi siya nagagawa nung ating hindi nakakagawa ng enerhiya yung ating mga cells galing sa mga asukal. So, what's happening? Dahil ganun, ang nangyayari, akala ng katawan mo ay hindi ka kumakain. That's why sasabihin ng katawan mo, uy, parang dapat kumain ka pa. Yan po yung polyphagia, kaya kakain. Tapos, kapag sobrang dami na nito, syempre gustong i-filter out din ng ating kidneys. Sasabihin ng ating kidneys, palabasin natin yung mga asukal na yan, kaya iihi ka naman ng iihi. Tapos, makikita mo minsan yung yung ihi po ninyo, kadalasan po minsan merong mga plus po sa glucose. And then yan po yung polyuria, ihi ng ihi. Even sa gabi, ihi po kayo ng ihi. And then, dahil nga ihi kayo ng ihi, bilang compensatory mechanism ng katawan, gusto nyo yung uminom ng tubig. O mauuhaw kayo ng mauuhaw para hindi kayo ma-dehydrate. At dahil nga po hindi nagagamit ng ating katawan, yung pong enerhiya na dapat ay ibibigay sa atin ng glucose, anong nangyayari? Kumukuha siya ng ibang stores. No? Kadalasan dito po sa mga bisig. No? At ito po, nagpapababa po ng buwababa po yung inyong timbang dyan. No? Kasi nga, nagagamit po yung muscle cells natin. So yun ang nangyayari. So, ito, yan po nagkakaroon kayo ng weight loss. So, ang tanong, bakit ba nasisira sa type 2 diabetes yung ating mga insulin receptors? Yung sa type 1, wala nang question doon kasi hindi nga nakakagawa ng insulin. Usually, doon tayo sa acquired mag-focus. Mamaya po, meron po tayong announcement ng kaunti patungkol po sa
isang imbitasyon kung paano natin tutulungan po ito po mga pasyente na may type 1 diabetes. Doon muna po tayo sa type 2 diabetes. Sa type 2 diabetes po, mapapansin natin, no, yung mga lean, yung mga young, no, wala naman silang problema. So, minsan nakakaroon sila ng mga tinatawag na intramyocellular adipocytes. Dahil nga, so sobrang dami ng taba din na nakakain. So, hindi lamang siya dahil sa inyong asukal. Bukod po sa asukal na sobra-sobra na, no? So sobra-sobrang asukal na. Ang nangyayari, nagkakaroon ng tinatawag na lipotoxicity kapag sobra-sobra ding taba ang nakakain natin. Kapag yung mga pasyente nagiging obese, no, masyadong mataas yung kanilang intramyocellular adipocytes. No? Intramyocellular deposits of adipocytes. So, maraming taba sa loob ng muscle cells. At ito, yung nagdudulot po ng pamamaga or inflammation causing insulin resistance. Diba? So, ganun siyang katindi. So, kung gusto po ninyo ng medyo technical, so ito nga po yun. Dahil po sa sobrang daming fatty acids, it creates more inflammation causing problems with your insulin receptors. Ito pong insulin receptors, ito yung kumbaga parang pinakasusian po, no, ng inyong insulin para makapasok sa inyong cells. At dahil ganun yung nangyayari, nasisira. Pagka nasira, edi hindi gagana. So yan, nangyayari dyan. Kung gusto nyo ng medyo madali-daling intindihin, because of your adipose tissues, sobrang dami ng taba na nasa-store natin. Because of calorie excess, hindi po kayo masyadong active, and also genetic factors, tama po kayo sa mga sinasabi ninyo, maaari po mag-promote tayo ng obesity. No? At dahil dyan, maaari magkaroon ng dysbiosis, no? Nagkakaroon ng pagbabago po sa good and bad bacteria, no? And then, kakaroon ng tinatawag natin na lipotoxicity and inflammation causing insulin resistance. Ito po sinasabi natin sa ating mga skeletal muscles, nagkakaroon po ng tinatawag na myosteatosis o yun pong taba sa loob po ng ating mga muscle cells. That's why it is best po na makita po ninyo na mayroon talagang nagiging problema dito. No? And then, nagkakaroon din tuloy ng type 2 diabetes. Okay? So, dahil nga po dito po sa insulin resistance. Ito po yung pinag-usapan natin kanina. Dahil sa sobrang dami ng taba, then maaaring magkaroon din ng cirrhosis. And then, sometimes, leading to sarcopenia, frailty, infections, oncogenesis, and of course, end organ failure. So, yan yung, kasi nga, tandaan natin, that in type 2 diabetes, mayroon po tayong multi-organ involvement. Okay? So, yun po. Kung may katanungan po kayo patungkol po sa diabetes, inyo pong i-comment down below yan at po para po ating mapag-usapan din po yan. So, maraming salamat po sa mga nagpapadala ng kanilang mga katanungan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Later on, pag-usapan po natin ang mga yan. So, para mas simple po na makita po ninyo, because of animal fats, no, it blocks the way so that insulin can let glucose into our cells. So, yun po yung nangyayari. Nasisira po, no? Dahil po sa sobrang dami ng taba. Dapat kasi, kumbaga, ito yung cells natin, pagpasok po ng ito yung receptors natin o yung susian. Ito yung cells, yung purple, ito po yung cells. And then ito pong parang grayish dito na bilog. Ito po yung receptors o yung susian. At saka ito po yung susi, ito po yung insulin natin. So, nangyayari, dahil po sa hindi masyadong maayos po, no, na receptors, dahil po sa sobrang dami ng taba, it blocks the way. No? It blocks insulin. No? So that hindi po nakakapasok po yung glucose ng maayos sa ating cells, so hindi siya nagagawa yung trabaho niya. Kaya naman nagkakaroon po tayo ng mga major complications of diabetes. Yan po yung microvascular and macrovascular. Macrovascular, yung mga malalaki na mga blood vessels natin. No? And then these ones naman, yung microvascular, yung mga maliliit. Nagkakaroon ng problema sa brain, maaari magkaroon ng stroke, maaari magkaroon po ng iba pang problema katulad ng cognitive impairment, minsan din po nagkakaroon ng transient ischemic attacks o yung tinatawag natin na TIA. Heart natin, sometimes nagkakaroon po ng problema, high blood pressure, no, and insulin resistance can also increase the risk of your coronary artery disease. Extremities po ninyo, no, yung po inyong mga paa, minsan po ay nagkakaroon po ng problema din po diyan. No? So yun po yung isang problema pa din natin dyan. No? Nagkakaroon na, minsan ay mga sugat-sugat po doon sa inyong mga paa dahil nga hindi din siya masyadong gumagaling ng maayos.
no? Kasi nagkukulang po ng blood flow sa inyong legs. That's why yung mga wounds natin hindi masyadong naghihilagan. Sa microvascular naman, naapektuhan din sa inyong mata, lumalabo, minsan nagkakaroon pa ng katarata. Yung kidneys po ninyo, maaari din magkaroon ng problema dyan, no? Because of high blood pressure, no? Maaari magkaroon ng damage sa inyong mga small blood vessels, and excess blood glucose overworks your kidney, resulting to problems of your kidneys called nephropathy. Neuropathy, ito po, problems naman natin sa ating mga nerves, sa ating mga ugat. So, ito yung simpleng complications lang yan. And then, paulit-ulit lang natin yan. Because there's a paradigm shift. No? Meron po tayong paradigm shift na tinatawag natin. No? So, yun po yung kwento niyan. Nagkaroon po tayo ng konting paradigm shift dahil po sa noong unang panahon, noong 1900s, ang usual po natin na mga sakit na ikinamamatay ng mga tao ay more of mga pneumonia, tuberculosis, mga diarrhea and enteritis, o mga communicable diseases. Okay? Pero ngayon, kinamamatay po ng mga tao heart disease, cancer, stroke, mga non-communicable diseases. And dahil po noon, yun pong sobrang dami po ng mga non-communicable diseases or lifestyle diseases. Ito na yung mga nagiging leading causes of death po dito po sa Pilipinas at sa buong mundo. Your non-communicable diseases are associated with the way you live, food, physical activity, no, yung po mga bisyo po ninyo, no, yung mga pagtulog, posture, behavior. No? So, yan po yung at ngayon sa panahon po natin ngayon, no. If you want to decrease your risks of COVID-19, you want to treat your NCDs or your non-communicable diseases so that you decrease inflammation, you increase your resistance, and of course, boost your immune system. Okay? So, yan. Kung may mga katanungan po kayo, no, comment down below. Mukhang nagkakaroon lang tayo ng problema sa aking sa aking Facebook page. Magbabalik po tayo sa ilang saglit lang. Ayan. Nagbabalik po tayo, no? Pasensya na po kayo. Medyo mukhang nagkakaroon tayo ng technical difficulties pagdating po dito sa ating Facebook Live at saka po sa ating live stream sa ngayon. Mukhang merong konting technical difficulties yata. I just don't know what's happening. We're going to fix it soon. Sana po ay naririnig niyo na po ako ngayon. So, we are actually talking about diabetes. We're also talking about your lifestyle diseases. At ito po, nakita ko lang po sa inyo yung tinatawag natin na whole health treatment paradigm. No? So, ayan. Okay. Sige. Mamaya po, pag-usapan po natin ang inyong mga tanong. No? Malapit na po tayo matapos sa ating short lecture. Tandaan natin that yun pong ating ito pong ating pinag-usapan nga is lifestyle diseases. Kasama rin po dyan yung diabetes. Tandaan po natin that using a whole health treatment approach will be very useful pagdating po sa ating pagtulong po sa mga pasyente na mayroong diabetes, with your lifestyle being at the bottom or being at the
base of your pyramid, of your whole health treatment approach. So, kinakailangan, mas marami pong lifestyle management muna. And then, we go to your physiology, saka pa naman tayo magbibigay ng prescription and surgery kung hindi kinakailangan. Pero, pinaka-basic po talaga is your lifestyle because the cause and cure of most diseases are nutrition, exercise, sleep, stress, relationships, and purpose. So, here, pinapakilala ko po sa inyo yung tinatawag natin na 5 pillars of health, which is actually derived from the whole health treatment approach. Food, sleep, exercise or movement, pagpasok po ng inyong mga medications, and of course, stop your vices. Now, you reverse the chronic degenerative diseases, you change the way of living, and you change your behavior. Ano dapat kinakain? More of whole foods, plant-predominant eating pattern. So, we want to have more whole foods, 70 to 80% from plants, because they are rich in vitamins, in minerals, in fiber, and they are definitely microbiome strengthening. Yung microbiome po is the mixture of your good and bad bacteria. That's why they are very, very much important for you. Kapag ka po tama po yung ratio ng inyong good and bad bacteria, at mas marami po yung good bacteria dyan, you strengthen the microbiome and you strengthen your immune system. And remember that your immune system is housed in the gut. That's why you have to eat more of your whole foods, plant-predominant diet. Lagi natin sinasabi, dapat evidence-based, laging hindi tayo dapat nag-rely sa basta-basta lamang na mga sabi-sabi. Remember that yun pong mga opinion po ng ating mga kami mga doktor. Our opinions are just as good as the opinions of others as well. At ang pinakamataas pa rin po na level po ng in evidence-based medicine are your meta-analysis and then your mga randomized controlled trials. And this one is a study. These are studies na pinapakita na yun pong portfolio diet or yung low-fat diet ay nakatutulong po upang mapababa po yung cholesterol ng ating mga katawan. At yung cholesterol po kasi ay nakapagpapataas din po ng problema natin sa ating mga iba pang mga sakit. And then, makikita rin po natin dito that your DASH diet, which is actually based on a plant-predominant diet, ay nakapagpapababa din po ng mga blood pressures ninyo. And then more sa mga nagtatanong on about the ketogenic diet, sometimes on the Atkins diet then yung ketosis po, they can lead to methyl-glyoxal production, and this methyl-glyoxal production is actually what's toxic dun po sa ating mga katawan. Yan yung actually nagiging mas toxic po sa ating mga katawan. That's why we have to stop eating more of these types of foods. Okay, so anong nangyayari, yung methyl-glyoxal, ito yung nakakapagpataas lalo ng toxin level, at yung toxin na to, ito yung nagdudulot po ng problema po sa inyong mga sa mga Alzheimer's disease, they're related to that. And kaya mas mainam na iwasan po ninyo yan. More on the high-fat diets, sinasabi po sa mga pag-aaral katulad po dito, from the frontiers of immunology, na ang inyo pong high-fat diet ay nakapagpapataas po ng low-grade systemic inflammation. At itong low-grade systemic inflammation are linked to your central nervous system disorders, osteoporosis, kidney disease, insulin resistance, cardiovascular diseases, intestinal diseases, and a lot of cancers. And we don't want that. Here are some more journals. So, the top foods sa limit, iwasan po ninyo yung sugar-sweetened beverages. Processed foods, iwasan nyo sila. Para po makasagot tayo dito, sabi nga ni Ma'am Diofe Estos, how can we prevent this disease? So, here are some foods that you have to limit. Iwasan nyo po yung processed foods, sugar-sweetened beverages, fried foods, processed snack foods, confections, and high-fat dairy. And these are the foods that you have to bank on. More vegetables, herbs and spices, fruits, legumes, whole grains, nuts, and seeds. Para po makatulong po sa inyo yan. Ang isang tanong din dito, how much is too much fats and or sugar or carbohydrates a day that may cause increased blood sugar level? Paano i-balance sa mga ito so it won't cause diabetes? May connection pa ang exercise sa pag-iwas sa pagkakaroon ng diabetes. If kakain ka ng carbs tapos mag-exercise, babawasan pa ang risk. Okay, una-unahin natin. paano natin makukuha yung
how much fat, too much, how much is too much. Kaya po kayo kinukumpitan ng mga dietitians ninyo ng mga diets. This is because yun pong computation na ibinibigay sa inyo, yan po yung pong tama lamang para sa inyo. Going overboard doon po sa mga computation sa inyo will also increase, no, yung sinasabi niyo na how much is too much. Yun yung too much para sa inyo. Don't go overboard on your fats, don't go overboard on your sugar or your carbohydrates. So, yun po yung tinatawag natin na balance. So, you just abide by the orders of your dietitians. Okay? So, yun po yun. Next slide. Pag-usapan po natin. So, that's your full foods plant predominant diet. So, again, the causes of diseases, katulad ng diabetes, are your sugar-sweetened beverages, no? Pagiging sedentary, also stress, and of course, if you have vices. So, if we want to restore health, we bank on physiology, biology, and biochemistry. So, the solutions are pretty much simple. Kumain kayo ng tama. No? Iwasan po ninyo yung mga sobrang matatabang pagkain. Iwasan po ninyo sobrang sobrang hindi magagandang pagkain. At yun po yung magpapadulot po sa inyo ng problema. Okay? And then, you eat, you sleep, and then you do exercise. And then, of course, kinakailangan po, iwasan po ninyo yung mga bisyo ninyo. Walang magagawang mabuti para sa inyo. And you have social connection.